Para sa akin, ang pagiging abogado ay isang public service. Ibig sabihin nito ay ang maglingkod ng tapat at mahusay sa mga manggagawa at sa mamamayan. Ito ang ibig sabihin ng aming sinumpaang tungkulin bilang isang abogado. Nagsampa kami ng homicide through reckless imprudence laban sa Eton at sa mga ibang kumpanya. Ibig sabihin, may obligasyon na kriminal itong mga kumpanya dahil hindi sila sumunod sa tinatawag na safety regulations. Naging negligent sila na ang naging resulta ay ang pagkamatay ng kanilang mga manggagawa. Sinampa namin yan sa Makati. Kamakailan lamang na desisyonan. At ang masama pa, ang desisyon ay talo kami. Ayon naman sa Department of Labor, yung kanilang gondola ay walang permit, kaya hindi dapat nag-operate. Bakit? Kaya naman sumakay yung mga tao dahil may gondola. Yung palang gondolang yun ay walang permit. Di, dapat may liability rin yung kumpanya. Kaya inapila namin. Ako si Maribel de la Cruz, Mabunga de la Cruz, 37 years old. Bali, pamangking ko si Kevin Mabunga. Mabait po si Kevin, lalo na doon sa... Kasi malapit siya sa mga anak. Pag sumasahod siya, nilireview niya yung mga anak ko. Pumalala kasi. Siyempre masakit sa amin yung nangyari sa kanya kasi yun yung panganay namin pamangkin sa lahat. Yung matanda namin pamangkin. Mabait siya kasi tahimik na bata kasi yun. Kaya hindi rin na matanggap nung namatay siya. Panganay pa nung kuya ko. Nakakatulong din sa kanila. Kilala mo si Kevin sa ni Kuya Kevin. Kahit pinapagalitan siya ng papa niya, hindi siya lumalaban sa papa niya. May balak po ba siya mag-college? Gusto lang namin niya makatapos muna rin ng high school kasi nga wala ring pantustos yung papa niya sa pag-aaral. Kaya gusto niya mag-ipon. Kaya nagtrabaho siya.
yung mga taga-Antipolo kasi, dalawa yan eh. Yung taal na taga-Antipolo at yung mga dayo sa Antipolo. Parang may distinction. Ngayon, nagkataon na parehas kaming dayo sa Antipolo, kaya mas palagay yung loob nila kaysa akin. Dahil yung mga taga-ito naman, may mga taga-Bisaya doon, may mga taga-Pangasinan, pero hindi talaga taga-Antipolo, pero doon lang nag-resettle. Sa akin, parang yun lang yung paraan para makatulong ka sa naapi dahil sa amin sa Mindanao, nung martial law, 1970s, kasi nung college ako, 1975 to 79, masyadong common yung human rights abuse. Halimbawa, abuso ng militar. Every kilometro merong checkpoint. Lahat ng nakasakay sa sasakyan bababa, kakapkapan, tatanungin kapag hindi nagustuhan yung sagot mo, magpapaiwan ka. Nagsimula ako talaga hindi as labor lawyer, as human rights lawyer. Membro ako ng Mabini noong 1987, although hindi tumagal dahil napilitan ako magmembro dahil sa Mendiola Massacre. Mga 1990, lumabas ako diyan. Tamang-tama naman, lumipat ako sa FLAG, Free Legal Assistance Group, as volunteer lawyer. Yun, human rights lawyering yun. Hanggang sa anong taon din na yun, kailangan nila ng isang abogado sa NAFLU. Nakapasok ako doon. Sabi ko, bahagi ito ng human rights, yung labor rights. Actually, labor rights is human rights. Sapat naman kung pag-usapan natin ay mga basic na pangangailangan na tutugunan naman. Yun lang yung mga karangyaan tulad nung mga magagarang sasakyan, mga medyo hindi mo yan makukuha pag dito ka nagtrabaho. Unlike kung maging corporate lawyer ka, halimbawa. Pero pagdating naman sa pagiging kontento, pagiging masaya, dahil sa pagtingin ko naman yung buhay, hindi lang yung kasayahan mo, hindi lang sa material na bagay yan manggagaling. Siyempre, yun yung tinatawag na psychic rewards, yung masaya yung pag-iisip mo, yung kunwari may ipanalo ang kaso ng manggagawa, yung kasayahan ng manggagawa, parang sufficient reward na rin para sa iyo na makita silang nakatawa, na masaya. Wow, ang puti ni Junjun! Sa bahay lang. Kung ibibilang natin yung pending cases, yung halimbawa, yung dati ng kaso na hindi pa tapos at kasalukuyang dinidinig sa Court of Appeal, sa Supreme Court, abay siguro mga mahigit na 400, 500. Pero yun yung mga kaso na hindi na kailangang mag-appear, hindi na masyado yung pleading. Dahil dito sa amin sa ProLabor, mga 600 ilang kaming abogado rito, mga 4 kaming abogado. I-divide mo lang sa 4, magiging 150 na. Kaya talaga marami. Kulang na kulang talaga kami sa panahon, sa bilang ng mga abogado. Kaya welcome na welcome yung mga kahit hindi lawyer, kahit paralegal lamang, para magbigay ng tulong, hindi lamang sa aming opisina, hindi lamang sa place, kundi para na rin sa mga manggagawa na sa
siniservisyohan ng place. Sa usual na paniningil, yung sinisingil ng mga private lawyers sa kaso ng reckless imprudence, ang pinakamababa dyan, mga 30,000 yung acceptance fee. Ibig sabihin, ibibigay mo yan pagsimula ng kaso para tanggapin niya ang kaso. Bawat hearing, kailangan bayaran siya ng mga 2,000 to 2,500 na appearance fee. Kapag natalo ang kaso, akyat ka sa Court of Appeals, edi panibagong gastos yan. May filing fee na mga 4-5. Tapos kapag natalo pa rin, maaaring kung gusto mo umakyat ka sa Supreme Court, ang filing fee naman doon 3-5. Kaya ganun halos ka mahal. Ako po si Marisa Cristobal, nanay ni Benbon Cristobal. Na-aksidente sa gondola noong 2011, January 27. Si Atty. Ming nga daw, talagang makamanggagawa ang ano niya. At saka, yun, marami na siyang naipanalong kaso. Ang sa akin, okay si attorney, talagang ano siya, laban siya. Ang gusto nga niya, huwag kaming susuko eh. Siya yung nagpupursige. Sige, hanggat mayroong sumusuporta sa amin, hindi kami nawawala ng pag-asa. Mabait siya. Kasi, di ba, wala kaming na binayaran sa kanya. Talagang kahit simulan nagtumulong sila sa amin hanggang ngayon. Nagpapasalamat nga kami kasi nga. Siyempre kung siguro wala si attorney, hindi namin natuloy yung kaso. Kasi wala naman kaming pambayad sa attorney talaga. Kailan na ito bali natanggap? Nung biyernes. Tatlo pala sila, no? Tatlong pamilya. Ano po yan? Isang case number. Hindi, iba-ibang case number. Yung bayad dito sa kapila, iba-iba din. Judge Di Magila. Bayad pa tayo ng... Sige, apilan natin. Yung aming tinutulungan ay hindi lamang mga manggagawa, kundi pati na rin yung mga urbampur. At katunayan nga, talagang matindi yung kanilang pangangailangan ng serbisyong legal kahit Pasko, kahit Sabado, kahit Linggo ay obligado kang sila ay bigyan ng atensyon. May resolusyon na eh. Ang sabi, hindi malinaw na pinagbabawal ng batas yung minor. Dahil ilang taon? 17? Ang pinagbabawal lang daw yung below 15. Pero may nakita ako na between 15 to 18, bawal pa rin sa sabi ng implementing rules ng Secretary of Labor basta hazardous occupation. Ibig sabihin, kahit na malapit ka na mag-18, basta considered minor ka pa rin, hindi ka pwedeng tanggapin basta yung trabaho mo ay delikado. Mas mabagal pa kaysa yung pag-inog ng suso ng ating hustisya. Kaya dapat pabilisin. At yung makapagpabago niyan, yung pagkakaisa ng mga uring naapi, yun lang yung paraan para mabago yung sistema ng katarungan or justice system sa Pilipinas. Kapag pinapalaw po namin yung kaso, ang sinasabi po ng sekretarya, inulay na daw po yung resolution. Nakagaling po ay hindi pa rin kami natatanggap. At ang sinasabi pa po, ay nakagalit daw po si Tomas K. sa Makulit. Kaya, ito po ang napag-desisyon na namin ngayon
tama yung ginagawa natin sa Eton victims na ito. Kailangang mabuo sila, ma-organisa at ma-kondena yung mga ganitong gawain. Kailangan natin ngayon ang mga matatapang na abogado upang samahan ang mga matatapang na manggagawa at mamamayan upang maipagtagumpay ang kanilang mga laban.